Mag-install tayo ng T5 fluorescent light dun sa taas at dito sa kabila, magkabilaan. Okay, buksan na natin. Unboxing the T5 fluorescent light. May kasama, haba, no? 16 watts ata to eh. Tapos ang haba niya, sinukat ko, it's 46 inches. So yung pandugtong, madugtong natin yung dalawang T5. Yun. Pandugtong. Yan, mahaba. Mahaba. Ito yung connector niya. Yung gitna is ground, walang silbi ito. Tape na lang natin para hindi makapamisala. Tape na lang ito. Sa Philippines, walang silbi ito. Thank you, helper! Supplies. Yung dalawang AC, kahit pag-sara niya, pwede. Okay, ito na yung kinabit natin. Kakabit natin dito. Dito natin ikabit. Kabit natin dito. Okay. Patong lang natin ito, hindi na natin kailangan i-mount. Okay, try natin. On muna natin yung... Ingatin, on mo dyan. Wow! Ganyan yung itsura niya. Okay naman pala ting pag ano lang ha. Yan lang, medyo bitin lang. Reserve na lang natin itong isa. Kapatari mo nga isa dyan. Ayun. Isa pa. Yun. Malamag na. Okay. That's all.